Isang mapagpalang umaga po sa bawat isa. Narito po tayo sa programa ng Tinig ng Pag-asa sa ating morning devotion. Ito po ang inyong lingkod, Pastora Vicky de los Reyes. Sa umagang ito, atin pong pag-aralan ang Psalms 24 verse 3 to 4. Ang sabi dito, "Who may ascend the hill of the Lord? Who may stand in His holy place? He who has a clean hands and a pure heart, who does not lift up his soul to an idol." No? So, sabi dito po ay, sino ang nararapat na umahon sa burol ni Yahweh? Sino ang aahon? Sinong papayagang pumasok sa templo? Sinong tutulutang pumasok na tao? Siya na malinis na isip at buhay, na hindi sumasamba sa Diyos-Diyosan, tapat sa pangako na binitawan. Tayo po'y manalangin. Amang banal na makapangyarihan sa lahat, kami o Diyos ay nagpupuri, nagpapasalamat sa umagang ito. Maraming salamat po, Ama, sa pagkakataon na kung nasaan muli po namin mapagbulay-bulayan, mapag-aralan ang iyong salita upang magiging daan ito, o Diyos, para kami ay patuloy na lumakad na may kabanal at katwiran sa iyong harapan. Pangunahan mo kami, o Diyos, at patnubayan mo kami. At habang kami, o Diyos, nakikinig ng iyong salita, buksan mo ang aming mga puso at kaisipan. At anuman ang dalangin ng puso ng iyong mga anak, Ama, katagpuin mo ito, o Diyos. Lord, inaamin namin na kung wala ka, wala kaming magagawa. Patawarin mo kami sa aming mga kasalanang na nagawa, sa isip, sa salita man. Hugasan mo kami ng iyong banal na dugo. Sa oras nito, O Diyos, ibalabal mo sa amin ang iyong katwiran, ang iyong kabanalan. At dalangin ko, O Diyos, ang iyong patuloy na patnubay, karunungan na nanggagaling lamang sa iyo, at sa patnubay ng iyong banal na Espiritu. Maraming salamat, O Diyos. Lahat ng papuri, lahat ng pasalamat, tanggapin mo sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. So, praise God. Na kung nasaan ito po yung atin pong pag-aaralan, ay halos po magtatapos na po ang buwan, kasi po ito yung timbers po natin, yung Psalms 24 verse 3 to 4, na kung nasaan ito po ay kumbaga po ay ito'y panahon, no? Kumbaga ay ito na yung perfect time ng ating Panginoon, lalo tigit po sa atin pong ministeryo sa Jeblo Church, no, expansion. So, hindi po pwedeng masabi na expansion without the holiness and righteousness sa harapan ng ating Lord. Hindi tayo pwedeng gamitin ng ating Panginoon para maghumayo at ibahagi ang dakilang salita ng ating Diyos unless po we have a clean hands and a pure heart. So, ang sabi po dito, no, sino lamang po ang narapat na pumasok o umakyat po sa burol ng ni Yahweh, no? Sabi nga po dito ay yun lang pong may malinis na isip at buhay, at hindi siya sumasamba sa mga Diyos-Diyosan, at tapat sa pangako na binitawan. So, praise the Lord. Unang-una po dito sa verse 3, na makita po natin dito, sabi dito, sino pwedeng umahon? Sino pwedeng umakyat sa burol ni Yahweh? So, ibig sabihin yung burol, no, ito po yung place na kung nasaan ay mataas, at doon mo, talagang sabi nga, ito yung place na kung nasaan ay, ito yung gustong puntahan, abutin, no, na mga tao, dahil ang sabi dito, ang ating Panginoon ay nasa burol. Pero tandaan po natin, ang ating Panginoon po ay, sabi nga po dito, ito po yung sinabi lang na burol, ito po yung presence ni Lord. Hindi po pwede, no, na tayo po ay makapasok sa presensya ng Panginoon kung mayroon hong maruming sa atin pong mga puso. Kaya po, sino lamang po makapasok po sa presensya ng ating Panginoon, sa templo ng ating Panginoon? Ibig po sabihin yung may malinis lamang na kamay at may dalisay na puso. Sabi po dito sa Psalm 65 verse 4, sabi dito, yung mga hinirang mo upang manahan sila, no? Yung mga hinirang, sino po yun yung mga hinirang? Tayo po yun. Amen po ba? Na tayo po ay dati po ay talagang wala po tayo, kumbaga po tayo ay nasa ilalim po ng sumpa ng kasalanan,
Pero nang dahil po, no, pinili ho tayo ng ating Panginoon, no, talagang binago at nilinis niya po tayo, no. Sabi dito, ito'y pinili, no, kaya mapalad ho tayo dahil tayo hinirang at pinili ho ng ating Panginoon. Kaya ang sabi dito, magalak tayo, no, ng lubos, no, sa loob ng templong banal dahilan sa dulot nitong pagpapala sa nilalang. Ano po yung mga pagpapala sa loob po ng templo? Yung presence po ng ating Panginoon ay atin pong naranasan. Amen po ba? Kaya po, sabi nga dito, ang nais ng ating Panginoon na once na tayo po ay unang-una po, yun yung tinitingnan po natin dito, yun yung atin pong pananalangin eh. Amen po. Sabi po dito sa Isaiah 1:15 verse 16, kapag kayong manalangin sa akin, hindi ko kayo papansinin. No, kahit kayo'y manalangin ng manalangin, hindi ko kayo pakikinggan. Sapagkat marami na ang inyong napaslang, linisin ninyo ang inyong sarili at magbalik loob kayo sa akin, sa aking harapan. Kasamaan ninyo'y inyong tigilan. So ito po yung sinabi po dito na ni Prophet Isaiah, na kung nasaan, no, manalangin man tayo ng mananalangin, kung may marumi man po ang ating buhay, marumi man ho ang ating isip, ay hindi tayo pakikinggan ng ating Panginoon, no? Dahil sa mga kasalanan na atin pong nagawa. So, ang kailangan po natin ay dapat ho maging malinis tayo sa harapan ng ating Panginoon. Sabi po dito sa Isaiah 33 verse 15, no? Ngunit maliligtas kayo kung tama ang inyong mga sinasabi. Ito po yung sinabi at ginagawa. So, sinasamahan ho tayo ng Panginoon, maliligtas, no? Tayo, pag ang mga sinasabi po natin ay tama at ang atin pong mga ginagawa. Kaya sabi, huwag ninyong gamitin ang inyong kapangyarihan para apihin ang mahihirap. Huwag tatanggap ng suhol. Huwag kayong makiisa sa mga mamamatay tao at sa gumagawa ng kasamaan. So, ito po yung kailangan po natin, dapat po ay wag na ho tayo mang-api sa mga mahihirap. No, marami ho na naranasan po natin, no, makikita po natin, nababalitaan po natin, nasabi nga po doon, dapat tigilan na ng mga tao ang pang-aapi, no, sa mga mahihirap at huwag hong tatanggap ng suhol. Ito po ay ginagawa na ho ng mga unbeliever. Pero nang dahil po tayo ho ay nabago na ho ng ating Panginoon, dahil ang sabi po sa Isaiah 59 verse 2, sabi dito, nagiging maiksi ang kamay ng Diyos, naging maiksi ang kamay ng Diyos, nagiging bingis at nagiging bulag nang dahil po sa ating mga kasalanan. Kaya po, ang kasalanan po ang nagiging dahilan para ho ang Diyos po ay nagiging bingi. Ang Diyos po ay nagiging bulag, no? Sabi nga po, nakikita niya, ngunit hindi po niya inaabot ng dahil sa katigasan ng ating mga puso, no? Ang kasalanan ay nagiging dahilan para, sabi nga doon, ay hindi natin matanggap ang mga biyaya, ang mga pagpapala ng ating Panginoon. So, sabi dito sa 1 Titus 2 verse 8, sa lahat ng dako, nais kong ang mga lalaki ay malinis ang puso, walang sama ng loob at galit sa kapwa, no? Manalangin. No, sabi nga po doon ay gusto po niya na kahit ho ang mga lalaki, pero kailangan din ho ng mga babae, ang mga babae nga ho, mga prayer for no? Yun ang pag ginagamit ng Lord bilang intercessor. Kaya nga sabi dito, dapat may malinis na puso at walang sama ng loob at galit sa kapwa. So mahalaga po, no? Mahalaga yung sinabi po na talagang iwasan ho natin ang magkasala po tayo. Dahil ang sabi ng Panginoon, no, ang kasalanan, ang kabayaran ay kamatayan. Kaya ang kailangan po natin ay we have to confess, we have to surrender our life, no, sa ating Panginoon, no. Talagang aminin natin, Lord, ako'y nagkamali, nagkasala, kailangan kita, Panginoon. Kailangan ko yung kalinisan ng puso. Kailangan ko yung kalinisan ng buhay ko, Panginoon, ng isip ko, no. Kaya ang sabi po sa Matthew 5 verse 8, mapalad ang may malinis na puso sapagkat nakikita nila ang Diyos. Amen po ba? So sabi dito, pag sinabi mong mapalad, no, ang mga may malinis na puso, sabi pure heart, no? Pag sinabing pure heart, ikaw ay na-delivered na mula sa kasalanan. Ikaw ay bago na, no? Nilinis ka na ng Panginoon.
Kaya ang sabi nga dito ay mayroon kang, once we have a pure heart, yung attitude po ng puso po natin, no, ay katulad po ng attitude ng Diyos. Na sabi nga, love, mahal niya ang righteousness, love of righteousness, and a hatred of evil. Galit po siya sa mga masama, ngunit mahal po niya ang katwiran. So, sabi dito, their hearts which include mind, will, and emotion is tuned with the heart of God. So, once na tayo po, sabi nga po doon, ang atin po, once we have a pure heart, sabi dito, delivered na po tayo sa kasalanan, ang ating puso po, ang ating isip, ang ating mind, ang ating will, ay sabi nga po doon ay naka-align, no? Naka-align po sa puso ng ating Panginoon. Kaya nga, sabi dito, to see God is to make His child to dwell in His presence. So, kapahintulutan po ng Diyos, na once na tayo po ay nakita po natin ang Diyos, sabi dito, ay tayo po ay mga tunay na mga anak niya. At sabi nga, He dwell in His presence. Nakaka-dwell po tayo, nandun po tayo sa presence ng ating Panginoon. No, sabi dito, both now and in the future kingdom. Ngayon at magpakailan pa man, ay tayo po ay makaranas po ng presence ng ating Panginoon dahil ang Diyos po ay nananahan kung mayroong malinis na puso. Amen? May dalisay na puso. Kaya yung awit doon ay pusong dalisay, no? Pusong dalisay. Kailangan po natin. So, praise God. Ang sabi po dito sa Hebreo 12 verse 14, sikapin ninyong makasundo ang lahat at magpakabanal sapagkat hindi ninyo makita ang Panginoon kung hindi kayo mamumuhay ng ganito. Amen po ba? Dapat po ay sabi nga po dun, pag hindi po tayo pala, no, magiging banal, no? Dapat hindi rin, sabi dito, hindi natin makita ang Panginoon, no? So, sabi dito, sikapin natin. Sikapin po natin ang pamuhay tayo araw-araw na may kabanalan. Sikapin natin na 24/7 ay alam ho natin na lagi ho tayo nagpapakumbaba sa ating Panginoon at lagi po natin i-acknowledge na kung wala ang ating Panginoon, wala po tayong magagawa. Sabi nga po doon, pwede ho tayo pwede ho tayo magiging sinungaling ay mahal ko naman yan, nagbibigay ka, pero sabi nga deep inside ay talagang malayo naman po sa sinasabi mo. Magaling ka ho magbigay, no? Magaling ka makisama. Pero ho, yung puso naman ho natin ay punong-puno naman ho ng kasamaan at kasinungalingan, no? Inggit at pangungutya, ito po hindi rin po kalooban ng ating Panginoon. Kaya sabi ni Lord, magpakabanal po tayo. Why? Ang ating Diyos ay banal. Be holy for I am holy. Amen po ba? Kaya ang sabi po dito, no, ang kabanalan, ang kabanalan ay ito'y purpose na ng Diyos sa kanyang mga tao. When He planned for their salvation in Christ, Efeso 1 verse 4, mababasa po natin ito. Holiness was God's purpose for His people. Amen po. When He planned for their salvation in Christ. Purpose na ho ng Panginoon na magawin niyang banal ang kanyang mga anak. Amen po. Plano na niya ito. No? Plano na ito ng Diyos na kung nasaan ay magiging banal ang kanyang mga anak. So sabi dito, holiness was Christ's purpose for His people when He came to this earth. No, ang purpose ni Christ, sa tao niya, no, sa mga tao when He came to this earth. Purpose niya na po ito na gawin niyang banal ang kanyang mga anak, kung siya ay paparito po sa mundo. So ito po ay nakaplano na. Amen po ba? Ito ay purpose na ng purpose ng Diyos, tapos ay purpose din ng ating Panginoon. Kaya ho, naparito ang ating Panginoon. Hindi po tayo para, sabi nga po dun, He came to this earth to give us, sabi dito, bigyan po tayo ng eternal life, buhay na kalugod-lugod sa harapan ng ating Panginoon. Sabi po dito, sabi, holiness was Christ's purpose for His people when He gave Himself for them in the cross. Ang kabanalan, ay purpose ni Christ sa kanyang sa tao nung ibinigay niya ang kanyang buhay
nung siya ay nasa krus ng Kalbaryo. Amen po ba? Sa Efeso 5:25 verse 27. So, yung purpose na ito ng Diyos, purpose ni Jesus, na kung nasaan ang kailangan po ay talagang magawa po ito. Amen? Ang plano ay dapat talaga ito ay matupad, no? Ang mga plano at purpose ng Diyos at purpose ng ating Panginoong Hesus, kaya naparito siya para gawin pala ho tayo magiging banal, para ho tayo ay magiging templo ng ating Panginoon. Amen po ba? So, ang kailangan po natin ay magkaroon tayo ng kabanalan sa harap ng ating Diyos na buhay. So, sabi dito, without holiness, nearness to your fellowship with God. Amen? Kung wala po yung kabanalan, hindi po tayo magiging malapit sa Diyos. Yung fellowship po natin, kumbaga ay malayo din po yung loob ng Diyos sa atin. Pero ang kailangan po natin ay, sabi nga po dun ay magiging banal sa harapan ng ating Diyos na buhay. Paano po tayo magiging banal? No? Paano tayo magiging banal? Siyempre, unang-una po, pa-examine po natin, no? Ipapalinis natin ang ating puso sa ating Panginoon. Amen po ba? So, ang sabi dito sa Psalms 51 verse 10, create on me a clean heart, O God, and renew a steadfast spirit within me. No? Sabi dito, ito po yung time na kung nasaan si David ay nagkasala. No? Alam naman po natin na si David po ay nagkasala. Nagkasala siya ng adultery at nagkasala po siya ng murder. Pero alam nyo, kung titingnan po natin, napaka bigat yung kasalanan na ginawa ni David. Pero sabi nga po doon, dahil po ay inano na siya, no? Talagang sabi nga nandun na konsensya na siya, no? Sabi nga po dito ay nagpalinis siya, no? Sabi na, Lord, create on me a clean heart, no? Bigyan mo ako ng malinis na puso, O Diyos, at baguhin mo ang aking espiritu, no? Baguhin mo ang aking espiritu. Sa Psalms 51 verse 10, no? Dahil ang Diyos lamang po ang makakagawa na magiging bagong nilalang po tayo. At siya lamang po ang pwedeng mag-restore sa atin sa tunay na makadiyos, no? Godliness, no? Sa John 3 verse 3. So sabi dito sa Psalm 73 verse 1, surely God is good to Israel, to those who are pure in heart. Praise the Lord. So hindi lamang po sinabi dito ng Diyos yung pangako niya sa Israel, kundi sa iyo, sa atin lahat, na lumalapit at nagpapabago sa ating Panginoon. Nasabi po nito, Lord, give us a pure heart, sanctify us, cleanse us. Amen po ba? So, ang kailangan natin manampalataya po tayo na si Kristo po ay namatay. Amen? Para tayo po linisin, hugasan tayo ng banal na dugo ng Panginoon para hindi na po tayo mapapahamak sa apoy ng impyerno. So, sapat po yun, no? Ang dugo ng Panginoon. Basta tayo may pananampalataya. Just believe, no? Believe lang po tayo na ang dugo ng Panginoong Hesus ay sapat na para tayo magkaroon ng dalisay na puso. Ang sabi po dito, no, sa 2 Timothy verse 2:15, sikapin mo maging kalugod-lugod sa paningin ng Diyos, isang manggagawang walang dapat ikahiya at tapat na nagtuturo ng katotohanan. So sabi nga po doon, sikapin po natin, no, na maging kalugod-lugod sa paningin ng Diyos. Magiging kalugod-lugod, no? Sabi nga po doon, hindi naman ho natin maiwasan na tayo po'y nagkakamali, nakakasala. Pero nga sabi doon, no, sabi natin, Lord, bantayan mo ang aking labi, bantayan mo ang aking puso, na wag ako magkasala. Kaya nga sabi dito ay, dapat ho bilang manggagawa tayo, dapat ho sabi dito, walang dapat po tayong ikakahiya. At tapat na nagtuturo ng katotohanan, no? Pwede ho tayong magturo kasi mahirap po nagturo na hindi mo naman ho ginagawa. Amen po ba? So, kailangan po natin, kung ano man ho ang ating mga sinasabi, nagagawa po natin dahil po tayo ang tinitingnan po ng tao. Kaya sabi nga po doon, wag na ho tayo, kumbaga don't hide your sin. No, dapat ho, wag na ho natin i-hide, wag natin itago ang ating kasalanan sa harapan ng ating Panginoon.
magiging transparent po tayo. Dahil ang Diyos po naman ay tapat na once na tayo po ay magpakumbaba na sabihin natin, Lord, nagkasala, nagkamali po ako, baguhin mo ako, Panginoon. No? At yun ang gusto ng Lord, na wala ho tayong tinatagong kasalanan, kundi sabihin po natin, dahil mahirap po no, pag tinatago pa natin yung ating kasalanan at hindi po natin sinasabi sa ating darating po yung time na i-expose po tayo. So, bago tayo expose ng Lord, no, at hindi na matuloy pag-expose ng Lord, ngayon pa lang, humingi ka na ng tawad sa ating Panginoon at magbago na tayo. No? Sabi dito, kapag sinasabi natin na tayo'y may pakikisa sa Kanya, ngunit namuhay naman tayo sa kadiliman, nagsisinungaling po tayo. Tayo ay hindi mamuhay ayon sa katotohanan. Ngunit kung namuhay tayo ayon sa liwanag, gaya ng pananatili niya sa liwanag, tayo ay nakikiisa at ang lahat ng ating kasalanan ay nilinis na ng dugo ni Jesus ng Kanyang anak. So, marami na po tayong mga napag-aralan. Marami na po tayong narinig na mga katuruan, no? Dito po sa Psalms 24 verse 3 to 4, no? Marami na ho tayo, marami nang dapat ho talagang sabi nga ay nagagawa na po natin ang lahat. So sabi nga dito, how to pursue pure heart, no? Pure heart. Ibig sabihin paano tayo magpatuloy, no? Na magkaroon tayo ng dalisay na puso. Sabi dito number 1, get a new heart, no? Kumuha tayo o baguhin ang ating puso, no? We are not pure people. Amen po ba? Tayo po ay nagkamali, nagkasala by nature. Sabi ko nga sa sinapupunan pa lamang ng ating ina, tayo ay may minana ng kasalanan. Kaya, hindi po lahat, sabi nga, we have impure actions. Kaya once na tayo po pure, ang ating action naman po ay, sabi nga ay talagang nakikita ito sa ating mga gawa. So sabi po dito, no, atin pong mga magulang, no, si Adan at saka si Eva, nagkasala sila against God. So they brought evil and death, nagdala sila po ng kasamaan at ng kamatayan. Kaya po marinig ngayon, no, sabi nga pag ikay nagkasala, marami mga taong namamatay ng dahil po sa kasalanan. Sabi po dito, into this world, since then we have all inherited this rebellious hearts which tempt all our nation. Kaya po, noon po nakasala si Adan at saka si Eva, ay tayo po yung sumpa ng kasalanan, ay nandito po. Kumbaga po ay naranasan ng mga tao. Nagkaroon po tayo ng rebellious heart. Kasi po si Satanas, sabi nga, ay talagang rebellion yan. Nagrebelde, sabi nga, kaya nandito po siya sa lupa, no, dahil nagrebelde po siya sa Diyos doon po sa langit, kaya po itinapon po siya. So ngayon po ang mga tao naman na maganda sana ang plano ng Diyos, no, na talagang sabi nga nandyan na yung pagkain, nandyan yung inumin, nandyan yung mga lahat ang gusto ng gawin, no, ang mga provision ng Panginoon, no, kay Adan at kay Eva, kaya lamang ito po ay pinasukan po ni Satanas. Dako na saan po ay nagpanggap po siyang snake, So sa madali, so kung titingnan po natin, mayroong ginawa ang kaaway, ngunit nandyan naman po ang ating Panginoong Yesus. Amen po ba? Ang ating Panginoon ay naparito, no, para magbigay ng buhay, ganap at kasiya-siya. Ang ating Panginoon, no, sabi ay namatay sa krus ng Kalbaryo para ikaw at ako ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. So sabi dito, once you clean the inside, then you can clean the outside. Ang gusto ng ating Panginoon na nais niya na tayo ay magpupurso sa pure heart, na magpatuloy tayo na magkaroon tayo ng pure heart. Dapat hindi lamang sa panlabas, no, ang atin pong lilinisin, kundi yun sa panloob mismo. Amen po ba? No, katulad po yun ng isang baso, no, na ang isang baso po yun ay nililinis sa labas, no, nililinis lang sa labas, pero sa loob marumi, at pag ilalagay mo yung tubig na yun na inumin mo, ay marumi na din. Amen po. Kaya dapat to, loob at labas, dapat po ay malinis para magiging ang sisidlan, magiging maayos ang outcome nito, at maging maganda sa atin pong katawan. Amen po ba? So, sabi dito, we need a heart change, that is God work through Jesus Christ and the Holy Spirit. Kaya kailangan po natin na
ma-change na po yung ating puso. Amen po ba? That is God work. Ito po yung ang trabaho or gawa ng ating Panginoon sa pamagitan po ng ating Panginoong Yesus at sa banal na Espiritu Santo. Amen po ba? Sabi nga ho dito, kaya po, kailangan po natin, sabi nga po doon, once na tayo po ay hindi ayos ang ating puso, talagang aalisin ng Lord yan. No? Alisin ka doon sa lugar na kung nasaan ang gusto ng Lord ay mabago ka. No? Mabago ka. Para sa ganun, mas higit ka pa niyang gagamitin. Amen po. So, tayo po na mga pinili ng ating Panginoon, lagi po natin paano sa Lord na, Lord, patuloy mo pa akong gamitin. Mas higit pa doon sa aking inaasahan, no? Sa pamagitan ng Espiritu ng ating Panginoon. So, kailangan po natin yun eh. Amen po ba? Kaya po, sabi dito, ang kailangan po natin, no, essential purity is possible by admitting your rebellion against God. Pwede ho natin eh. I-admit lang po natin na tayo nagkamali, nagkasala eh. Huwag na ho natin patagalin pa. No? Nagkasala ka na ngayon, alam mo nagkasala, lumapit ka na agad, humingi ka na agad ng tawad. Amen po ba? At sabi nga po doon, by forgiveness, no, by faith in God, papatatawarin tayo ng ating Panginoon. Bahala na ang tao, humingi ka ng tawad, bago yung tao naman na pinagkasala mo, hindi pa marunong magpatawad sa iyo, problema na niya yan. Amen? Bahala na ang Diyos sa kanya. No? At siya po ang nahihirapan nun. Hindi ka na. Kasi po, binago ka na, nilinis na ng Diyos ang buhay mo, ang puso mo. Kaya sabi nga doon, magpatuloy ka lamang sa ating Panginoon. So, number 2, sabi dito, love what God's love. Ano ho? Paano po natin, no? Paano po natin mapupursue o magpapatuloy ang pure heart, no? Sabi dito, how to pursue pure heart. Sabi dito, love, mahalin po natin kung anong mahal ng Diyos. Anong mahal ng Diyos? Yung bagang mga kasalanan? Hindi, ano ibig sabihin dito? Yun hong may takot sa Diyos at may pagmamahal sa Diyos. Amen po ba? Yun po ang gusto ng Lord, no? Dapat gawin po natin yung mahal ng Diyos, dapat yun din ang ating mahalin. Amen. Ang sabi po ng isang psalmist, how can a young man keep him pure? Paano ang isang young man, ay mapanatili na siya ay pure? Sabi dito, by keeping it according to your words. Amen po ba? Sabi ni David, ang sa Psalms 119 verse 9, itinatago ko, amen, ibig sabihin, keep your word in my heart so that I will not be sin. Amen. Itinatago ko, Diyos, ang iyong salita para hindi ako magkasala. Kasi po, once na tayo may salita ang ating Panginoon, hindi natin, sabi nga po doon ay, hindi tayo ay nagkakasala. Hindi tayo magkakasala. Amen. Dahil may salita tayo, sabi natin, yung magsaslander ka ng kapwa mo ay alam mo ay bawal yun. Yung bagay pagpapatuloy mo, amen, hindi na. No? Tigilan na natin yon. Kasi hindi to kalooban ng Lord at hindi nalulugod si Lord at hindi mahal ng Panginoon yon. Kaya sabi nga, mahalin po natin kung ano man ang mahal ng Diyos. No? Praise the Lord. So, number 1, keeping it according to your word. I-keep po natin, no? Kumbaga ay itago po natin ang pangako at ang word ng ating Panginoon sa ating mga puso. At ang sabi dito, by meditating upon His word. Amen po ba? Meditating. Ibig sabihin ay pinagbubulay-bulayan natin ang salita ng Diyos. Sabi dito, you can know what God loves and hates. No? Alam mo kung anong gusto ng Diyos, anong mahal ng Diyos, at kung ano ang kanyang ayaw. Amen po ba? Gusto ba ng Diyos na ikaw ay sumasamba sa Diyos-Diyosan? Gusto ba ng Diyos na ikaw ay nangungupit, nagnanakaw, nagsisinungaling? Yun ba ang gusto ng Lord? No. Ang gusto ng ating Panginoon ay yun hong gusto niya na tayo ay magpatawad, magmahal, magunawa, So, pa ho? Keeping God's word increase that you know it. Amen? Think it and obey it. Pag ang salita ng Diyos ay nasa sa atin, ito po ay tumataas ang level ng ating pananampalataya. Yun ating naisip, no? At yun atin pong
at tayo po ay sumusunod. Amen po. So sabi dito, by drawing near to God through His Son Jesus and obedience to His Word, ibig sabihin paglapit po natin, no? Paglapit po natin sa ating Diyos, no? Sabi dito, through His Son Jesus and obedience to His Word. Dapat po ay you humble yourself and walk in the strength of the Holy Spirit, no? Pag tayo lumapit sa ating Panginoon, no? Sa pamagitan ng Panginoong Yesus, ay nandun po yung pagsunod po natin sa kanyang salita. At nagagawa po natin na mag-humble po tayo at lumakad sa kalakasan at kalooban ng banal na Espiritu ng Diyos. So number 3, sa control yourself. No? Ano po yung nais po natin para ma-pursue po natin yung pure heart, para ma-control po natin yung atin pong sarili. Mayroong mga 9 of fruit of the Holy Spirit. Amen po ba? Na kung nasaan ang isa doon sa pinakamalaga yung control yourself. Self-control, sabi dito, helps you progress toward purity, no? Once you have exchanged your rebellious heart that desires to honor God, no? Ito po yung ang self-control ay tumutulong para lumago ka, para magiging pure ka. Amen? Once you have changed your rebellion heart, no? Pag napalitan na po natin yung mga rebellious heart na yan, mga masamang mga kasalanan po natin, yung desire po natin, no, ay nagbibigay ng kaluguran sa ating Panginoon. We honor God. So sabi dito, you must guard your heart. Amen? Cultivate virtue. Ibig sabihin pag cultivate, sabi bubungkalin mo yung kabutihan at magagawa mo ito. Amen po ba? Dahil po once na ginawa mo ito, yung puso mo ay ginard mo, kinontrol mo ang puso mo, sabi nga doon, yung karakter mo naman ay lumalabas. Amen po. Na nandun ka yung hindi ka maging mainitin ang ulo, nagkaroon ka ng pagmamahal, nagiging mapagbigay ka, nagiging matulungin ka. Ito yung mga kabutihan na gusto ho ng ating Panginoon. So, ang sabi dito sa Proverbs 4 verse 23, watch over your heart with diligence, for from it flows it springs of life. Amen? Ang isipan mo'y ingatang mabuti at alagaan, pagkat siyang bukal ng buhay mong taglay. So, sabi dito, lagi i-watch po natin yung ating puso, no? Lagi po natin ito alagaan, pagkat kung ano man ang laman ng ating puso, yan po ang lumalabas sa ating mga labi. Pag ito'y pag-ibig, no? Pag laman ng ating puso'y pag-ibig, kahinahunan, no, pagpapatawad, ito rin pong lumalabas sa ating mga labi. Amen po ba? Hallelujah. So, sabi dito, ang sabi po dito sa Psalms 15 verse, ito na po yung huli, nababasahin ko. Bago po ako mag-closing prayer, babasahin ko lamang po ito. Yun pong sabi po dito sa awit 15 verse 1-5, no? Sabi dito, sino kayang tatanggapin, no? Sa templo mong nasa sayon, sino kaya ang marapat sa burol mo, Panginoon? Yaong mga masunurin na sa iyo'y nakikinig at sa laging ginagaway na aayon sa matuwid. Kung mangusap ay totoo sa lahat at bawat saglit. Yaong gawang paniniray hindi niya naiisip. Kailanman siya'y tapat makisama sa kapwa. Sa kanyang kaibigan wala siyang maling gawa. Hindi siya nagkakalat ng di tunay na balita. Hindi niya tinatanggap ang kay Yahweh tinatakwil. At ang binibigyang dangal ay ang masunurin. Sa mga pangakong binitawan hindi siya nagtatakwil. Kahit anong kahinatnan na salita niya ay tutok din. No? Hindi siya humihingi ng patubo sa pautang. At kahit sa anumang gawin hindi siya masusuhulan. Upang yaoy walang patawan ng kasalanan. Ang ganitong mga tao'y mag-aani ng tagumpay. So, praise the Lord. Pag once na tayo po ay mayroong malinis na puso, no? Sumusunod at ginagawa ang kalooban ng ating Panginoon. Ang pangako ng Diyos ay ang pagpapala, pabor, no? Kaligtasan,
at nandun lagi yung ibig sabihin dun ay yung pagsama ng Diyos sa iyo, no? So, ito po yung kailangan po natin bilang mga anak ng Diyos. Kaya sa oras na ito po ay naway na pagpala po kayo sa salita na dinala ko sa oras na ito. Tayo po ay manalangin. Father God, in the name of Jesus and by the power of your Holy Spirit, we thank you and we bless you, Lord, sa mga bagay na iyo pong binahagi, Panginoon, sa iyong mga anak at ang sino man nakikinig naway mapagpala, O Diyos. Holy Spirit, be with us. Kayo po ang siyang mangusap sa kanila. Anumang salita na itinanim mo sa kanila, naway magbibigay, mamunga ito, Diyos, magbibigay sa kanila ng inspirasyon, lumago spiritually. Lord, nagpapasalamat po kami dahil nandyan ka lagi, Panginoon, para bigyan ng patuloy na pag-asa ang bawat isa. At sino man, Lord, ay may kahilingan sa oras nito, lalo tigit, Lord, ang kanila kagalingan. Panginoon, Lord, abutin mo sila, financial man, material man, physical, spiritual man. Lord, abutin mo sila sa pangalan ni Jesus. Lubos po kami nagtitiwala, nananalig, O Diyos, na kaya mo, Panginoon, abutin dahil ikaw ang Diyos na puno ng pagmamahal at pag-ibig. Lord, salamat po, Ama, at sa oras nito, O Diyos, pinupuri ka namin, pinasasalamatan ka namin, Ama, sa iyong kabutihan at kadakilaan, sa iyong pag-ibig sa amin. Lord, salamat. Binabalik po namin, Ama, ang lahat ng papuri, lahat ng pasalamat. Tangkapin mo sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Hallelujah.